everyone! Welcome to Solitech Reviews at nandito na yung ating real entry-level king, ang Realme C2. So alamin natin ngayon guys kung totoo ba na talagang ito yung pinakasulit na entry-level phone ngayon sa market. At syempre bagong lahat, i-unbox muna natin si Realme C2. So ang kaibahan ng Realme C2 sa ibang box ng Realme, ito ay kulay dilaw at yung kanyang accent ay gray, so baliktad. Pagbukas natin ng box, makikita agad natin yung phone na nakabalot sa isang matte plastic. At dito sa isa pang box, bad news para sa atin kasi ang nandyan lang ay yung documentations na tulad ng manual pero wala nang iba. Wala nang transparent jelly case na kasama. Bad news yun. Andyan din yung kanyang micro USB cable at yung kanyang power adapter. Okay, so yun yung laman ng box. So tingnan natin ngayon ng malapitan si Realme C2. So ito na siya guys at makikita nyo na sobrang ganda ng pattern at sobrang thankful ako sa Realme kasi ito yung pinadala nilang kulay sa akin para mas ma-appreciate natin yung design ni Realme C2. So makikita nyo dito sa likod na meron siyang dual camera setup at sa tabi nun ay merong flash. So para sa isang entry level na phone, sobrang sulit yan. Kasi mahirap makakita ng ganitong klaseng entry-level na phone na mayroong dual camera setup sa likod. At mamaya, titingnan natin kung ano yung quality or gaano kaganda yung quality nitong Realme C2 pagdating sa photos. Sa gilid, makikita natin yung power button at wala na yung katabing iba pang button. Sa kabilang gilid, volume rockers at yung kanyang SIM tray. Sa ilalim, makikita natin yung micro USB port sa gitna. Meron din siyang 3.5mm jack dun sa pinakadulo. At sa tabi niyan, malamang yan ang microphone. At sa kabilang gilid, yung speaker grills. So sabi ko kanina dun sa unboxing, bad news na wala siyang jelly case. Kasi kapag ganito itsura ng phone mo, gustong-gusto mo tong lagay ng protection guys. At kasama ako dun. Kasi sobrang ganda talaga ng texture nito ni Realme C2. At take note, hindi ito basta-basta design. Ito talaga guys yung texture niya. Hindi yan basta-basta reflection. Meron talagang lines dyan. May texture talaga guys. At sayang, talagang walang jelly case na kasama. So make sure na kung bibili ka nitong Realme C2, meron ka ng jelly case para protected agad itong napakagandang entry-level na phone na to. Okay, so mamaya gagawin natin ay bukod sa pag-test ng camera, titingnan din natin yung Antutu benchmark. Plus, titingnan din natin kung pwede pa tayong mag-game dito kay Realme C2. At bago natin umpisahan guys, yung pagbukas dito kay Realme C2, makikita nyo yung front-facing camera niya at meron siyang notch. At good news sa atin kasi meron siyang naka-apply na screen protector. Okay, so na-open ko na siya guys at ito yung itsura ng UI niya. At meron akong mga napansin dito na medyo kakaiba compared dun sa Realme 3 at Realme 3 Pro. So isa-isayin natin yon. So ang una ko napansin ay iba yung font na ginamit para dito sa clock widget. Hindi naman malaking bagay yun pero napansin ko lang. At napansin ko din na meron siyang sarili ng browser ngayon. Ito nakikita nyo sa gitna. Yan yung browser ng Realme. So pwede pa rin naman gumamit ng Google Chrome. Pero good to know na meron silang sariling internet browser. Ang sunod na napansin kong kakaiba dito ay meron na siyang theme store. At ang saya malaman na pwede na natin itong installan ng mga custom themes para mas ma-enjoy natin yung experience dito sa UI ng Realme C2. So open natin, tingnan natin kung ano makikita natin dito. So yun, katulad ng ibang phone na merong theme store katulad ng Samsung, yan, pwede tayong mamili sa napakadaming options dito sa theme store ng Realme. So nag-open ako ng isa, try natin i-install ngayon, download. Ganun lang kabilis, napaka straight to the point. So apply natin. Okay, ayun. So nagbago yung icons at nagbago yung wallpaper. Notification panel, hindi naman nagbago. Okay, so binili ko muna siya sa default theme niya. Tingnan pa natin kung ano yung iba pang napansin ko dito sa UI ng Realme C2. So ngayon, meron na tong app market. Ayan. So dito, pwede na tayo mag-download ng mga recommended applications tsaka games ng Realme. Bukod pa dun syempre sa Google Play Store. So, ayan, meron na silang sariling app store. Pero basically, mga Android apps pa rin yan. Pero good to know din na meron na silang sariling ganyan. At papansin natin na maraming phone brands ngayon na nagkakaroon ng sarili nilang app market. At hindi ko alam kung bakit, pero nagre-ready lahat para sa future. Okay, so basically yun yung mga napansin kong kakaiba dito sa UI ng Realme C2 kumpara dun sa ibang Realme phones. At bago natin ipagpatuloy yung pag-uusap guys, tingnan muna natin yung specification ng Realme C2. Si Realme C2 ay naka-IPS LCD 6.1 inches, 720p display na meron 282 ppi at protected yung kanyang screen ng Corning Gorilla Glass 3. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio P22 12nm architecture
na merong clock speed na 2.0 GHz. Sa GPU, meron siyang PowerVR GE8320. Sa memory, meron siyang dalawang variant. Itong ginagamit natin, yung 32GB internal storage at 3GB of RAM. At yung isa pa niyang mas mababang variant, 16GB of internal storage at 2GB of RAM. Sa camera, katulad na nakita natin kanina, meron siyang dual camera setup. 13 megapixels 2.2 aperture yung kanyang main camera. At yung kanyang depth sensor camera ay 2 megapixels 2.4 aperture. Kayang mag-shoot ng 1080p 30 frames per second yung camera niya sa likod. Sa selfie camera, meron siyang 5 megapixels 2.0 aperture. At lastly, meron siyang 4,000 mAh na battery. Okay, so unahin natin guys yung Antutu benchmark nitong Realme C2. Expected naman natin na hindi ganun kataas kasi nga entry level lang to. So hindi natin to pwedeng compare kila Realme 3 or kay Realme 3 Pro. Pero at least magkaroon tayo ng idea kung ano talaga yung performance nito pagdating sa benchmarks. So start natin, Antutu benchmark. Okay, so after almost 11 minutes guys ng pag-scan na Antutu benchmark dito kay Realme C2, ito na yung ating final score, 77,560. Hindi man lang siya umabot ng 100,000, which is okay lang kasi nga entry level lang to. Pero actually mas mataas pa siya dun sa in-expect ko kasi in-expect ko lang mga 50,000 ganyan or 60,000. Pero naging 77,000. Nakita ko din dun sa pag-render ng graphics kanina, 3D graphics ni Antutu benchmark. Hirap na hirap talaga si Realme C2. So definitely hindi ito pang gaming. Pero kahit ganun, magte-test pa rin tayo ng Asphalt 9 dito kay Realme C2. So open natin ngayon si Asphalt 9. Masasabi ko lang guys, na hirap talaga siya. Hindi siya smooth. Sobrang daming frame drops na nangyari. Talagang hindi siya pang gaming guys. Expected naman natin yun kasi nga una-una yung price ni Realme C2. Pangalawa yung specs, talagang pang entry level lang talaga siya. Kaya okay lang. Pero for sure yung mga 2D games ay kayang-kaya nito ni Realme C2. Okay, so dun tayo guys sa battery life. Pagdating sa battery life, nasabi natin kanina dun sa specification ni Realme C2 na meron siyang 4,000 mAh na battery plus Helio P22 plus 720p lang na screen. So definitely maganda yung magiging performance nito sa battery. So approximately 1 to 2 days of normal usage. So malamang mga 6 to 7 screen on time yung makukuha natin dito kasi nga low power consumption lang yung components nito mula dun sa screen hanggang sa chipset. Okay, so dito na tayo sa panghuling part ng review na to, which is yung camera performance. So ito yung shots ng Realme C2. Okay, so ano masasabi nyo guys? Comment down below kung anong comment nyo dun sa mga shots ni Realme C2. At para naman sa akin, para sa price ni Realme C2, bihira na kayo makakita ng ganitong klaseng entry level na phone na merong ganyang kagandang quality ng photos at videos. Kaya sulit na sulit si Realme C2. Okay, bago tayo magtapos, gusto ko lang sabihin guys yung dalawang cons na nakita ko dito kay Realme C2. Maliliit na bagay lang naman kung tutusin. So number 1, hindi niya na-detect yung 5 GHz na Wi-Fi namin. 2.4 GHz lang na-detect niya. So definitely hindi siya pwede sa 5 GHz connection. Pangalawang con ay yung kanina ko pa pinapakita, yung likod ni Realme C2. So ito siya. At mapapansin nyo na wala siyang fingerprint scanner. So yung pag-unlock dito kay Realme C2 ay magiging normal. Gagamit tayo ng pin or ng pattern para ma-unlock yung phone natin.
Okay, so anong verdict natin dito kay Realme C2? So para sa akin, kagaya pa rin nung sinasabi ko mula pa kanina, sulit na sulit si Realme C2 para sa price niya kasi nga parang bihira na or mahihirapan na kayo makakita ng iba pang entry level na phone na meron ganitong klase ng performance, design, display at dual camera setup para sa price niya. Kaya definitely sulit na sulit si Realme C2. So I highly recommend para dun sa mga meron talagang tight budget para sa phone nila or ayaw gumastos ng sobrang mahal para sa mga phone nila or para dun sa may magandang mga phone katulad ng iPhone or ng mga flagship phones na gusto ng second phone, I highly recommend itong Realme C2 kasi hindi kayo magsisisi, hindi kayo mahihirapan or ma-hassle sa magiging performance ito sa normal na paggamit. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo itong full review natin ng Realme C2. Sana yung susunod nating Realme phone na i-review ay yung Realme X. Sana lang talaga mahawakan natin yun at ma-review natin. So, please don't forget to like, comment, and subscribe to this channel. At click nyo na rin notification bell para ma-notify kayo kapag meron ng bagong unboxing at review dito sa channel natin. At para dun sa mga hindi pa nakapag-follow tsaka nakapag-like sa Facebook page ng Sulit Tech Reviews, gawin nyo na yun ngayon. Nandiyan yung link sa description sa baba. Maraming salamat guys para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.